Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ang araw na dakilang kapistan ng Kristong Hari. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Giannini Soto, Ronely Angelica Muñoz, pamilya ni na Eduardo Pamintuan, pamilya ni na Uliana Sibal, pamilya ni na Aurora Ocampo. Para sa kaarawan ni na Lina Mary Quiros, Jules B.J. Espirito, Sian Gabriel Santos. Para sa special na kahilingan ni na St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021 at 2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Maria Remedios Velasco, Maria Charis Abara de los Santos, pamilya ni na William Russell Malang, Michelle Paul Inderet, pamilya na niya Adelaida Sibal. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Alfredo Arce Sr., Maylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Quiambao, Luther Lopez, Marjorie Muñoz, Eloisa Tungol, Vic Evangelista, Aurora Ocampo, at lahat ng mga kapatid at kamag-anak nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu ni na pamilya ni na Ani Rason at pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Natividad, Patricia, Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Belencio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo Paz, Ed D. Maano, Ronaldo Sadsad, Richard Manabat, Tay Cortez, Erwin Galang, Joselito Ocampo, Ian Nicole David, Rafael Abraham, Evelino, Lila Flor Pasita, Marilu, Rodriguez Benitez, Attorney John Joseph Magtuloy, Abelina Sanchez, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din naman para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po tayo para sa Orasio Imperata, proteksyon laban sa COVID-19. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang Banal na Espiritu. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadyam kami ang iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawawaksan ng bakuna ang pandemya sa aming bayan.
Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at sa katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa mga karamdaman. Tinatas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghahari kasama mo at ang Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, magpagaling sa may sakit. San Rafael Arcangel, San Jose, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang Espiritu Santo. Amen.
Karapat-dapat ng korderong pinatay na tumanggap ng lakas, yaman at dunong, kapangyarihan, dangal at kalwalhatian. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang hapon sa atin lahat. Magandang hapon po, Amo. Mga kapatid, nitong huling linggo ng taong liturhiko, pinagdiriwang natin ang paghahari ni Kristo. Christ the King. Sana matupad sa atin ang plano ng Diyos na maging bahagi tayo ng Kanyang kaharian dito sa mundo at sa kabilang buhay. Aminin natin ang ating mga pagkukulang at kasalanan. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Purihin natin at pasalamatan ang Panginoon. Cristo,
Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, niloob mong magbagong anyo ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng iyong anak na mahal, Hari ng sansinukob. Gawin mo sana na lahat ng linikha ay maligtas sa pang-aalipin at masama upang buong layang makapaglingkod sa iyo hanggang sa wakas. Alang-alang sa anak mo, si Jesucristong Hari namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Pakinggan natin ang pagpapahayag ng Propeta Daniel at ng aklat ng pahayag, Revelation, Apocalypse, tungkol sa paghahari ng darating na anak ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Samantalang ako'y namamahinga sa gabi, patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan, at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi babawiin, at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Panginooy naghahari, na ang suot sa katawan ay damit na maharlika at batbat ng kalakasan. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Ang sandigan ng daigdig, matatag ang pinatungan, kahit ano ang gawin pa'y, hindi ito magagalaw. Ang trono mo ay matatag, simula pa noong una. Bago pa ang ano paman, likas ika'y naroon na. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Walang hanggan, Panginoon, ang lahat ng tuntunin mo. Sadyang banal at matatag ang sambahang iyong templo. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Sumainyo ang pagpapala at kapayapaan mula kay Hesukristo, ang tapat na saksi, ang unang nabuhay sa mga patay at hari ng mga hari sa lupa. Iniibig niya tayo at sa kanyang pagkamatay ay pinalaya niya tayo mula sa ating mga kasalanan. Ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at kanyang Ama bilang mga saserdote. Kay Hesukristo ang kapurihan at kapangyarihan magpakailanman. Amen. Pakatandaan ninyo, darating siyang nasa mga alapaap, makikita ng lahat, pati ng mga umulos sa kanyang tagiliran. Dahil sa kanya, iiyak ang lahat ng lipi sa lupa. Magkakagayon nga. Amen. Ako ang Alpha at ang Omega,
Wika ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan, at siyang darating. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ang mabuting balita ng ating Panginoon. Tayo pong lahat, pagpalain dumarating sa ngalan ng Panginoon nating, paghahari kanyang angkin. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, itinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Yan ba'y galing sa inyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo?" "Ako ba'y Hudyo?" tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa inyo dito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutan ito. Kung sa sanlibutan ito ang aking kaharian, ipaglalaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi may pakanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutan ito ang aking kaharian. Kung gayon," sabi ni Pilato, "isa kang hari?" Sumagot si Jesus, "Kayo nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ay ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Itong huling linggo ng taon liturhiko, karapat-dapat lamang na pag-isipan natin ang kaharian ni Jesus, sapagkat ito ang issue din nung wakas ng kanyang buhay. Kaya nila idinala si Jesus kay Pilato at ipapatay ng mga Hudyo, sapagkat Mesiyas ang claim niya. Mesiyas, ibig sabihin, pinahiran ng Diyos, anointed by God to be the King of Israel, to be the King of the people of God. Ngunit, hindi naunawaan ng mga Hudyo ang ibig sabihin ng kaharian ni Jesus. At gayon din, hindi naunawahan ni Pilato kung ano ang ibig sabihin ng paghahari ng anak ng Diyos. Mga kapatid, kinikilala natin si Jesus bilang hari. Ibig sabihin, sumunod tayo sa kanyang kalooban upang ang biyaya
ang kaligtasan ng Diyos ay matupad sa ating buhay, sa ating mga pamilya, sa ating sanlibutan, sa ating bayan. Si Jesus ay hari sapagkat siya ay tumupad sa kalooban ng Diyos at tayo ay maging kasama sa Kanyang kaharian kung ang ating buhay rin ay nakatutok sa pagtutupad sa kalooban ng Diyos. Mapasa amin ang kaharian mo. Sabi ng dasal na itinuro niya sa atin, matupad sana ang kalooban mo dito sa lupa, katulad ng sa langit. Nitong kapistahan ni Kristong Hari, baguhin natin ang ating intensyon na sumunod sa Kanyang diwa, na sumunod sa Kanyang itinuro sa atin. Maski na yung mga apostol, hindi nila masyadong nauunawaan ang ibig sabihin ng paghahari ni Kristo. Nung gabi, bago siya namatay, pagkatapos ng huling hapunan, hindi ba, anong ginawa ni Jesus? Kumuha siya ng tubig sa palanggana at hinugasan niya ang paa ng kanyang mga alagad. Pagdating kay Pedro, sabi ni Pedro, hindi pwede na hugasan mo ang aking paa. Sabi ni Jesus, kung ganun, hindi ka matutunan tungkol sa aking kaharian. Ito ang ibig sabihin ng paghuhugas ni Jesus ng mga paa ng kanyang mga alagad. Kung ako, na guro nyo at Panginoon nyo, ay hinugasan ko ang iyong mga paa, ganun din, handa rin kayo maglingkod sa isa't isa. Maski na si Pedro, hindi niya naunawaan ito. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, may nangyari din doon. Ang mga kamag-anak ni Jesus na si Juan at Santiago, nagkokontesan sila kung sino daw maging number 1 at number 2 sa kaharian ni Jesus. Sabi ni Jesus sa kanila, hindi niyo naunawaan. The greatest among you must become the least and must be the servant of all. Ang tunay na dakila sa pagkakaharian ko, siya ang magpapakumbaba at maghandang maglingkod sa lahat. Katulad ko, katulad ng anak ng tao na nagpakababa at inialay niya pati ang kanyang buhay sa ikabubuti ng iba. The kingship of Jesus is the ultimate service to us, and our participation in the kingship of in the kingdom of Jesus is our readiness to serve one another. Philippians chapter 2, your attitude must become like Jesus. Ang pag-iisip nyo ay dapat katulad ng pag-iisip ni Jesus. Although He was the Son of God, He did not hold on to His dignity as Son of God. Kundi, naging tao siya, nagpakababa siya, at naging masunurin siya. He became obedient even unto death. Masunurin siya hanggang sa kamatayan. Dahil dito, siya ay pinataas ng Diyos. God raised Him up, and He became the source of new life to all those who follow Him. Pag-isipan natin ito, mga kapatid, sa ating pagdiriwang sa paghahari ni Kristo. Sana mapasa amin, Panginoon, ang iyong kaharian. Sana matupad sa amin ang iyong kalooban. Sana maging totoo ang aming pagsasamba sa Ama, katulad ng pagsamba mo, pagsakripisyo mo hanggang sa kamatayan. Amen. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa Diyos at sa daan at diwa ni Jesus at ng banal na Espiritu. Tumayo tayo.
Sumasampalataya ako sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Yesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto at huhukom sa mga nagbuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Si Kristo ay hari ng sanlibutan. Buhat sa Kanya ang lahat ng mabubuti. Ipanalangin natin na siya sana ay maghari sa ating buhay, sa ating bansa, at sa ating mundo. Ano isasagot natin sa bawat panalangin? Panginoon, dakilang hari, dinggin mo kami. Panginoon, dakilang hari, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono, lumagunawa sila sa katapatan kay Yesu Kristong Hari upang paglingkuran nila at gabayan ang kawang pinagkatiwala sa kanila ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dakilang hari, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng pamahalaan sa buong mundo, itaguyod nawa nila ang katarungan, kapayapaan at kaunlaran sa kanilang mga bayan, at maipagtanggol nila ang mga mahihina at mga walang tinig sa lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dakilang hari, pakinig mo kami. Para sa mga humahamak sa kapayapaan, sa mga naghahasik ng pagkahati-hati, at sa mga gumagamit ng dahas at panunupil upang matupad ang kanilang makasariling nais, magbagong loob nawa sila at tahaki ng daan at kapayapaan at pagkakaisa. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon. Para sa lahat ng mga may karamdaman at may naging biktima ng salot ng COVID-19, magtiwala nawa sila kay Kristong Hari, nagdudulot sa kanila ng panibagong lakas at pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga pumanaw, tanggapin nawa sila sa kaharian ng Ama, patawarin sa kanilang mga pagkakasala, at makamtan nawa nila ang buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Hari, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, taas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, ganon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, Hari ng sanlibutan, pagharian mo ang aming bayan, ang mga pamayanan at aming pamilya, nawa lahat ng aming sabihin, isipin at gawin ay makatulong sa ikatutupad ng iyong plano para sa pag-ibig at ikaliligtas ng mundo. Ikaw ay nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan. Amen.
Blessed are you, O Lord God. Tumayo tayo mga kapatid at ipanalangin natin ng sakripisyong inialay natin kasama ng ating hari na si Jesus ay sana maging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Inialay namin sa iyo, O Poong may kapal, ang handog na ito bilang tanda ng aming pakikipagkasundo sa iyo. Isinasamo sa iyo na ang lahat ng bansa ay pagkaluban sana ng iyong anak ng pagkakaisa at kapayapaan, alang-alang din sa Kanya, si Cruz na Hesu Kristo na Panginoon namin. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. marapat na siya ipasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpasalamat kaming lagi sa inyo. Amang banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Sapagkat kinilala namin na dahil sa iyong kahangahangang kapangyarihan ay sinaklaluhan mo ang aming mahinang pagkatao sa bisa ng iyong pagka-Diyos. Binigyan mo ang tao ng lunas ng kanyang kahinaan sa kanyang kapahamakan, dinulutan ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Kaya kasama ng mga anghel sa kalangitan, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kaluwalhatian. Sumama tayo sa panalangin Eukaristiko. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ng anak mo na naparirito sa ngalan mo. Siya ang salitang nagbibigay ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa makasalanan. Siya ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo, ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay sa krus upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan sa isa't isa. Kaya nga ipinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na para sa amin ay nakamit ni Kristo.
Marapatin mo sanang basbasan ng aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang utos ng iyong anak. Nung hapunan, bago siya namatay para sa amin, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya iyon sa kanyang mga alagad ng wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at winika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. O blood and water that gushed forth from the heart of Jesus was a fount of mercy for us. We trust in you. Tumayo tayo at tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't isinasamo namin sa iyo, Ama, natanggapin mo sana kami kasama ni Kristo ang anak mo. Punuin mo kami ng kanyang Espiritu sa pakikibahagi namin sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papagisan nawa kami ng Espiritong ito kasama ng aming Santo Papa na si Pope Francis, ng aming Arsobispo at lahat ng mga obispo at ng buong bayan mo. Ama, marapatin mo na iyong simbahan ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa hapag ng iyong anak, kaysa ng mahal na Birhen Maria, sa 10 ang mga banal, sa bagong San Sinukob na magtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo ang lahat ng lahi, wika at kalinangan upang makibahagi sa salo-salong walang hanggan kasama ni Jesucristong Panginoon namin. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Ipagdasal natin na sana matupad ang plano ng Diyos sa paghahari ng anak niya sa atin.
Dasalin natin ang tinuro ni Jesus sa atin na panalangin. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at pagtawarin mo kami sa aming mga sala. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang hinintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Yesu Kristo. O Panginoong Jesus, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ipinagkakalob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong pamayanang simbahan. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Hari natin na si Jesucristo ay sumainyo lahat. At sumainyo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan ni Kristo. Peace be. Dona nobis pacem,
natin ng katawan at dugo ng Panginoong Heso Kristo ay huwag sanang magdulot sa atin ng kaparusahan, sa halip alang-alang sa kanyang awa, pakinabangan sana ng ating kaluluwa't katawan. Narito ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong itinatawag niya na tumanggap sa Kanya. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Naway ingatan tayo ng katawan ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Naway ingatan tayo ng dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo, katawan ni Kristo, katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo. Halika na. Sige, okay lang. Katawan ni Kristo. Ito, Mario. Katawan ni Kristo.
Panginoon ay nakaluklok bilang haring walang hanggan, pagkalooban ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Manalangin tayo. Tinanggap namin, Panginoon, ang pagkain ng buhay na walang hanggan. Hinihiling namin na kaming nagmamapuring lumaban sa ilalim ng bandila ni Kristong Hari ay magharing kasama niya sa langit na bayan, alang-alang din kay Kristo naming Panginoon. Amen. Dasalin natin ngayon, sa English na lang siguro, ang consecration to the Sacred Heart of Jesus. Mayroon pong announcement. Kung anong gusto mo, hindi ko yun. Magsiupo muna po tayo sandali. May announcement po tayo. As it is the third Sunday of the month, our collectors, the Companion of St. Jude, will go around again for a second collection. The proceeds of this special collection are intended for the National Bible Collections of the Catholic Church in their advocacy of introducing and promoting the Bible's transforming power and life-changing experience to all people. May the good Lord bless you for your generosity. This is the last Mass for the solemnity of the Christ the King. Let us remember that the solemn feast of Christ the King marks the end of the liturgical year and paves the way to the Advent season. Thank you. Let's all kneel. Act of consecration to Christ the King. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us, humbly prostrate before thine altar. We are thine, and thine we wish to be, but to be more surely united with thee. Behold, each one of us freely consecrate himself today to thy sacred heart. Many indeed have never known thee. Many too, despising thy precepts, have rejected thee. Have mercy on them all, most merciful Jesus, and draw them to thy sacred heart. Be thou, O Lord, King, not only of the faithful who have never forsaken thee, but also of the prodigal children who have abandoned thee. Grant that they may quickly return to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. Be thou King of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discord keeps aloof, and call them back to the arbor of truth and unity of faith, so that soon there may be but one flock and one shepherd. Grant, O Lord, to thy church assurance of freedom and immunity from harm. Give peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry. Praise to the divine heart of Christ the King, that wrought our salvation. To it be glory and honor forever. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Tanggapin natin ang pagpapala ng Panginoon, ang Diyos na amang maawain, ang nagbigay sa atin ng halimbawa ng pag-ibig sa paghihirap ng kanyang bugtong na anak. Naway magiging karapat-dapat tayong tumanggap ng kanyang pagpapahala dahil sa ating paglilingkod sa kanya bilang hari. Amen. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpapatuloy natin ang pagmamahal, paglilingkod sa kay Jesus at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.